Barangay Rawis, Mr. Benedicto Ragay, usa nga negosyante han syudad Hatkat Balogan. Aton pamanisan ini kasi negosyante, Madam Susana Baksal Labro. Music Maestro. Uncle Benny, hani mo pagsayaw og sugad man kan Madam Susana Labro. Thank you, Aldin. Okay, makoriman ko nagpipinanugula. May request gap dito. Itmasayawin a menudo ni Sir Aldin Habonite. Usa nga maestro, Vice President kan BC Kantiko. Maka na. Aldin, awato na. Kan papalisan gihapon ini namon incoming BC Treasurer Imam Ida Gakuma.
pagihan kay para malipay kita. Maupay ini nasarayaw kay lahuna. Ilugso ang tiil, hawak lumaya, o kamuting dupa-dupa. Kagapusan panis, igatang ang kwarta, para imo igagala. Sugadhin iba, masumaliwa, ipagsamurang kwarta. Kaysa pagpili, nasarayawon kay lahuna. Kung maruruyak ka, ako ang masista, yan ang kuliwan ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, yan ikaw liwan ang maitsandala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaraman, liwat ako sumayaw, lahuna. Kung maruruyak ka, ako ang masista, yan ako liwan ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, yan ikaw liwan ang maitsandala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaraman, liwan ako sumayaw, hinlahuna. Ukigong ini, nasarayawon kay amon aton paborito. Pinapalisan, ginagalahan, kay sayaw nga aming luto. Sugadhan koranang, kung ang kulansa, ayunhan sa marunong itin nyo. Kay ang lahuta, usahan sayaw nga aming luto. Kung maruruyak ka, ako ang masista, yan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, yan ikaw liwat ang maitsandala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaraman, liwat ako sumayaw, hinlahuna. Sige pagsarayaw na kita, ayaw karagi ang sunata. Alitig na ano, puro na, kay bagit maubusan ka pa. Sige pagsarayaw na kita, ligtas na ubay ang sunata. Alitig na ano, puro na, para malipay ka. Alahutan na sarayawon, diri na mapapara. Kapanunduan nato, mga litinyo, o sa maron. Lahutan ng ayon, ang nanawaray ko. Alahutan na sarayawon, diri na mapapara. Kapanunduan nato. Okay, thank you, Ate Ida. Thank you so much, Ate Tonet. Okay, sama kita kumantuhin. Kanang-kanang malas niya anay adiha, kaya maaram ako pinangangat lang ng trapadapa. Ang masaya nila, usang negosyante, Mr. Roberto Dacuro, sorry. Mr. Roberto Dacuro, ngan papadisan ni Mary Joy Alihan, usang nga maestra from Gandara, Samar. Music, maestro. Taga natin yung makusog na palakpakan. Thank you so much. Asi ayun niramulan hinuno, kama upay hantunod, diri ka masusunod, pareho kod laing tuloy nga instrumento. Hasta pagkadayan na
may kumpulata. Aba nga irik nung ini alira banda. Kung natukan na pastilan naiinganiyaran nga tanan. Salintag sa sarayaw kay ayon hangkadaman. Ala sarayaw na kita itapitanit mag-uuna. Bisan hiya di konsihala. Pero diyan iwan kita masasayawan tayo itong iba. Kay naayong hirahan kong bulata. Sarayaw na kita, ikapitan itong mag-uuna. Papadisan hiya, di konsihala. Pero diyan iwan kita, masasayawan tayo itong iba. Kay naayong hirahan ko bulata. Kung bulat ako natugay, ngayon ka mabana. Kung paghahapak ka, ka marasa. Kaya di mo magsayaw sa kang natikaihan. Natikaupay manliwan at pamustura. Ala sarayaw na kita, ikapitan itong mag-uuna. Papadisan hiya, di konsihala. Pero diyan iwan kita, masasayawan